Mga migs, welcome to my channel once again. I need to smile so that I can brag my new set of veneers of my teeth. Welcome to my channel. If you haven't subscribed yet, please consider subscribing. And if you noticed, we are somewhere out there near Coffee Bean Tea and Tea Leaf. Ayan. We are here because there's an event at meron tayong gagawin na mga parang mga booths na pwede nating i-enjoy at habang kinukumpleto natin we can have freebie from Coffee Bean. Are you ready to embark on this new adventure? Are you ready? Let me ready for you. Meron akong stamp dito. I mean card. Meron akong card dito na pwede nating isa-stamp. Yan o, may mga pangalan yan. Cheer, dream, thankful, happiness, joyful, grateful, celebrate, and together. So dapat isa-stamp natin yan. We'll see kung anong mangyayari sa kada isa. So punta muna tayo sa cheer. So try natin to. Sabi niya. Hello ma'am. Hi ma'am. Thank you. Kulang man kulang Atong ibalik sa kulang dapat puno gid na siya. sige. Di ko ganahan og kulang ka. Dapat punuon gid ni mga siya. Green. Let's go to green. Dream. What do you think? It's just a flat lay concept. So basically you can choose whichever color you want, display it however you wish, and post it on your socials. So ang gagawin natin, so just choose any or many giving journal, just post it and take a picture. Ang game mo. Ayan, so mediocre. Tapos na tayo doon. May stamp na sa dream. Natulog na ako. Doon na tayo sa thankful. Salamat tayo muna dito sa thankful. Anong gagawin sa thankful? Hi ma'am, good afternoon. For thankful, what you gonna do with that dessert? Get your name and then your name, and then once you give this to them, they can use it to redeem a regular size beverage for free in our Lita Coffee Bean and Tea Leaf branch. Kanino ko ibibigay ito? Yeah. So you can give this to anyone. It's available in any branch and for any regular size drink. Okay, Ma'am Jerica. So that's it? Yep. Thank you. Happy na sila so meron na tayo. The next one is happiness. Solo lang ako, wala akong kasama. Huwag kang mag-alala.
Huwag kayong mabahala kasi anad naman ako na mag-solo. Sir, can we avail sa happiness, sir? Like a rabbit. Joyful. Is this joyful? Yes, there's joyful. For the joyful station, sir, since holiday is a time of giving, sir, so we're giving you a treat for your cookie and almond crunch. Sir. Here you go po. That's it? Wow, thank you. What's your name? What's your name? My name is Jake, sir. JB, subscribe. Subscribe to JB. Oh, Mami, what's up? Look at the hair. Grateful, grateful. Dagan pa kayo nagkuhan na sa Grateful. Sige lang, ako talaga punta diya. Nga na yun live. Kailangan yun na magulat. Para maabot sa ato ang paragit sa ato. Di ba? Ito na, delita. AUB represent 10. Sex bomb mommies. Sex bomb mommies. What's that? Wow. Yan. And wow. Wow. That's it. Approve. Like. Hi! Ayan, I've heard na beneficiary ka sa Kuan, sa Real Life. Yes, sir. Real Life Foundation. Ayan. One of that all ours. Wow! I'm sure bright kay ka. Pwede tamalin ko din kay napa-stress sa imo. Yes, sir. So pila nakaka-years sa Kuan as a scholar? 6 months, sir. 6 months. And how old are you? 7 years. 17. Unsa imong course? Di ko Humanities. Humanity. Yes, grade 11. Pero pag college ko, nursing. So senior high pa siya. And 6 months pa lang siya nag-beneficiary sa Real Life. And how is it so far? Okay, sir, actually kanina privilege kayo para sa mga estudyante nga kulang sa assistance. Pero mas beneficial para sa mga kay character formation, leadership development, and living with a faith of God. Yan. Kaganina, gidiscuss na sa among dili lang kay financial ang ilang support but character and of course i-involve with ang parents kay bisan pag unsaon, di ba? Bisan pag unsaon nimo og like provide for them but ang parents dili mo support and then dili makasabot sa estudyante. So wala gyapon, bisan pag buutan na pug kayo ang estudyante, maglisod gyapon siya kay ang kung naa siya problema sa family or sa iyang parent, medyo maglisod siya og tuon, di ba? Tama?
kaning nalibay kayo ko kay akong family mas nakatabang gyud siya sir within my life coach together with my family. Okay. We have a partnership nga solid and mas improving sa life. Aba. Way of living. So first sa school sir no kay especially sa Generation Z, dili na jud makakuha ng mga feelings, relationships, or even sa academic. So, kana, one by one, ilaming git tudluan kung unsaon pag-overcome sa imong challenges and how to accept and learn from your mistakes or learn from the challenge you have or you encounter. Yes nga, okay ra kaayo nga sample na yung mga mistakes pero di ba kay bata pa man and learn lang and do not give up lang gyud, di ba? So, Coffee Bean is one of the sponsors sa Real Life nga foundation. And that is why gi-include gyud nila no ang kaning Real Life Foundation as part of the event nga pwede ka mag-stamp dito and to know about this foundation. All over the Philippines na ni naalanta ni sa Cagayan de Oro na po'y part sa Cagayan de Oro, no? And if you want to know more, you can go to reallife.ph. Okay? So ato mo dito, i-search niyo unsa ni siya about and para dagan pa ka mahibaw-an unsa imong message sa ila. Ang message lang is para sa mga estudyante kung nga gusto makahuman sila sa eskwela para sa ilang pamilya nga makatabang. Ang Real Life Foundation is isa sa makatabang sa tuwa nga ma-pursue na to atong dreams and to continue with living faith, life, integrity, faith, and excellence. Total impact. So, ang atong dreams dili lang para sa tuwa kung dili para pud sa uban tao nga makatabang pud na sa ila ug maka-inspire sa atong society. Tailak na ko gamay na lang kay milak na gid ko man. Pero actually makarelate maguguan kay nahimo mong kumpul-pul gud sa una. Tungod kay privilege lagi ka na gina-provide ka sa imong parents medyo maabuso nimo ba. So now nga nakabalik ko og eskwela kay gusto ko mabalik og eskwela medyo na-inspired ko sa mga ngani nga tao nga medyo na-deprive financially pero naningkamot pero nabuhi para sa family, di ba? Murag maulaw ko. That is why inspired ko and salamat kayo sa inyong pagpa-interview. I hope na ka ma-inspired pa ha kay wala pa man, di ba? So along the way mag-learn pa na siya and this victorious you ka in the end ani dapat, di ba? Thank you. Ito yung pangutan na ganina? Unsay imong? Unsay imong vlog? Master Poppy. Oh! Ano man? Wala mo eh. Kakadunggan man to kakagod. Dunggan ko nimo? Asa rapid ko na dunggan? Abot lang, murag sa Sa- video man yata. Sa? Video. Sa radio? Oo. Oh, kakadunggan ka. Oh my God. Sa TV man ko. Oh my God, wala mo. Ano di ay? Wala lang. Ano man? Sa MOR man ko 91.9. Wala ko sa artista na. Ano? Happy sa iyo. Happy. Salamat ha. Nagulbaan ka? Tulbahan ka. Ano naman? What can you say? Sige, ano sa may mong pangutanan sa ako? Ako may nangutanan sa iyo mo ganina. Ikaw na pa yung pangutanan sa ako. Anything. Idol ni mo si Jam? Oh, idol na. Jam, shout out Jam. I-shout out. Hi. Ano sa yung message kay Jam? Ay, Ate Jam. Kapakay ka, butan pag yun. Then, person. As a radio broadcaster, Oo. kaning living with the faith, unsa man nimo ang pag-tour, unsa man ning living with the purpose in your life? Nganong kinahanglan? Unsay purpose ang akong life yan? Nice question. Grabe kayo pang pageant. Pero sa una pag yun, wala pa na ako na-realize, no? But naana ni sa akong heart. Pero na-realize din ako tungod kay katungnan ako pagka-DJ, no? Dako kayo og influence sa usa ka DJ, di ba? Nailan siya. Pero is it a good influence or a bad influence? Nakita na ako akong purpose nga una to make people happy. Muna akong purpose. In what way? Sa una, serbisyo ko na naman ko sa Youth for Christ sa una. And serbisyo lang ang akong pamaagi nga makapahappy sa tao without any payment, volunteer lang ka, without any
anything compensation, pero mahappy na lang ka kay malibre kag kalit, and then malibre maka-adto kag Manila nga libre tanan, makasakay kang ana. But then pag-abot sa dani sa unsay tawag kani, pag-abot na sa professional world, well, ito na din ako nakitaan nga na dito ang temptation, na dito kay syempre gusto ba ka madato, isa na siya financial, bahala na sila diya basta ikaw modato ana bitaw. And then naapod ka nang na mga fans, na mga pwede mo ma-take advantage, di ba, ang imong kasikatan. But then na-realize na ako, no, bantog ra siguro nga naa ako aning profession because I need to influence people and I need to also kanang bitang go back kung ma-remind ka perme ba sa imong responsibility as a kumbaga kung may tag celebrity or a public figure nga dako na kay kag responsibility labi nagnaminaw sa imo and posible manggod nga ma-change iyang life tungod sa iyang gingon, di ba? So yes, so tungod ana no unsa man ka mo din ang question sa akong mind, unsa man ka dautan baka nga influencer or ikaw ba tong influencer nga inspiring kung maka-change og life? One purpose that I specifically want is isag nalay isa ka tawo diya nga mag-change sa iyang life tungod kay nakoy naingon, nakoy na share or tungod sa gilid nako ang life nga dili perfect pero maka-inspire sa ila and then na-change ilang life, isag isa na nakatao okay na kay kustanan. And unsa na lang ka kung daghan kay kustanan mas better, di ba? Ginabalik lang gyapon ako sa Ginoo ang glory. Dili ako ang sikat, dili ako ang kuan, but through me makita nila nga sila pod no pwede pod sila mahimong ingana nga tao despite sa ingana nga profession, lahi nga profession, pero mahimo gyapon silang inspiring sa uban. Murag pay it forward gyapon in a way. Taas kaya akong answer, no? Ayay! Ayan. At least na naiunod ang istorya. Balag bukog nga akong Ano yung name ka din? Matt Liza. Matt Liza. Acero. Shout out ko sa kumanghod na si Matt Lorien V. Acero and si Kuya Matt Linder V. Acero. Yan. We're together. Ma'am, pag magkuha na ma'am, mag-stamp na ko, ma'am. Okay kayo. Okay kayo. What is this? Limpak na ba premyo galing sa Coffee Bean? Ito daw, ito model.